Kuan natin siya. Ha? Nagkurap. Ang... Picture din be. So, sayawan guys, sa wakas, nakapunta na rin kami ulit ni Marinong Humboy at saka ni RG Babes. Ayan. So, first time ni Kuya RG Babes dito sa bahay bukid ni Ate Cha. No, karating lang namin. Yan. Nagmotor lang po kami patungo dito. So, I hope si Ate Cha is nandyan po sa kanyang bukid. So, matagal na pa ako hindi nakabalik dito, mga almost mga 4 months na. So, ngayon guys, nagdala kami ng mga pagkain. Meron kami ditong dalang bibingka, ayan. Siyempre may pasalubong akong dragon fruit kay Ate Cha. Tapos yung mga lamas, isda, meron ding isda. Yan, may mga isda. At saka uling, kailangan may uling tayo kasi yan po yung pananghalian namin dito. So kailangan pag pumunta tayo dito sa bukid ni Ate Cha is magdala po tayo ng mga pagkain. Ayan, so marami pa kaming pupuntahan. Punta pa kami sa Mount Capayas, tapos sa Little Batanes po. Yan, punta na kami dun sa bahay bukid ni Ate Cha. So, ayan, punta na po kami doon. Ikaw, ako na daanin. Kailan Sa mga sudaya, kaldanan. Ayan, tara. Kaya na dito. Iki na video pa ng ulit para di ka malihan ba? Yeah. Malihan pa. Ayan guys, so Kita ko. yan o, kailangan may rules po dito. Using Wi-Fi, bawal sigarilyo, dili manghugaw, magdala og power bank, magdala og bawon nga kanon para dili mapas mo. Social distancing syempre. Tsaka mask. You know, ang ganda dyan. Yan. So, James, itong gitanom nga, kuan ba? Mga kuan o? Buhi ano? So, ayan guys. Dito na kami. So, yan po yung tangki ni Ate Cha. Ayan, nandito si Ate Cha. Natulog. Ayo. Ayo. Hi, Ate Cha. Maingot to. Hello, Kasama ko sa... Ayan o. Hi! Yan. Kumusta? Kuan dong, brown out. Hi dong. Ate Cha. Kansa tiya? Dili nagkuan lagi ko nagraffle ko Raffle. ba? Nagpagaw mo ka. Mo gani kidugay akong live 1 hour and 30 minutes. Tiyo. Dong, hi. Ate Cha, ko daw, Ate Cha. Nag-claim sa Sige, may comment dito. Bibi. hapit yung mga tumikuan. Mga Capayas o Pag-joke Batanes. na hapon naman ron. Trail. Trail. Bibi na may bisata si RG Babes. Yes. Bisat niyo. Naraay. BB Box. Nandyan si BB Box. Natay bisata bebe. We have a ambassador. Wala si Vicky bro ya? Wala kuan. Busy si Vicky niya. Si kuan. Si Reggie. Ayan guys, nandito na po yung stage ni Ate Cha, no? Ayan, no? Wow! Tingnan nyo guys. Diba ang ganda dito? Kasi overlooking po talaga yung area. Tingnan nyo. So, nung pumunta ako last dito, nung I think feeding program yun, tingnan nyo. Wala pa to. Ito, isa yung mataas. Tapos, yan. Wala pa yan. At saka itong stage, wala pa rin to. Yan, so yan lang po yung meron. Tapos yung tangke is wala pa din doon. So yun lang po yung meron pagpunta na ako dito. Pero ngayon, ang dami na. Ito, at saka ito, no? Grabe guys. So, ang daming nagbago dito, no? Kasi nga, grabe. Yan. So yung mga
Yan o, itong bahay kubo ni Ate Cha, bahay bukid. Wow! Tingnan nyo guys. Diba? Napaka presko ng hangin dito. At saka sariwang-sariwa yung hangin. Tingnan nyo. Grabe. Overlooking po talaga dito guys. So yun po yung Little Batanes. Yan o. Makikita nyo po, i-zoom po natin. Yan po yung Little Batanes. Dito. So puntahan namin yan mamaya. Pagkatapos namin dito. Kasi dito kami mananghalian. At saka magpahinga muna. So tingnan nyo yan guys. So, diba? Mga bundok. Overlooking po. Ayan. So diyan kami kanina dumaan patungo dito sa bahay kubo ni Ate Cha guys. Tingnan nyo. See? Ang ganda diba? Oh? Grabe. Nakaka-relax po. No? Kaya punta tayo doon. Tingnan nyo. So, nung una, dito kami nagpahinga kasi pag umaga dito guys, makikita mo dito yung sunset is dito. Hindi. Dito po yung sunrise. Yes, sunrise po dito. So, dito naman yung sunset. Yan area. No, kasi makikita mo yun, may dagat. Yun, may dagat po doon. Yan, diba? So doon po mag-close yung sunset. Ayan. So punta tayo doon. Wow, grabe. Ang ganda. Tsaka punta tayo. Very native po talaga yung bahay ko bukid ni Ate Cha. Sa kanyang mga design is mga native lang po talaga. Walang simento. Tingnan nyo. Pati yung mga haligi, diba? Tingnan nyo. Yung kanilang sahig. Punta tayo doon. Kasi, taas. Wow! See? Yun, ang ganda. Oh. Wow. Unduta dre. Hindi ko lagi nito. Yan sana siya. Yung sa Ate Cha. Magluto pa na. Magluto daw. Magluto. Yan si Marinong Humboy. Hiding ready sa kanyang mga gamit. Ayan guys. Grabe yung mga mais dito. Parang namamatay dahil ulang-ulan. Tingnan nyo. So wala ka puso. No? So maliit po yung puso. Hindi pa kasi time yan na dapat madry yung mais. Kasi mga linghod pa po yan. O mga bata pa. Pero dahil po sa mainit yung araw, kaya nagkaganon po yung mga mais dito. Nasisira po yung mga mais, yung mga nadaanan namin, yung mga mais talaga nila is nadadamage po. Na ganito po talaga. So, grabe. Ang laki ng damage ng mga mais dito guys. Tingnan nyo. So, lapitan natin yung mga mais. Mga damage po talaga yung mga mais, no? Yun, no? Hindi pa sila nakapuso, pero tingnan nyo. Walang puso. Pero dry na. So, grabe talaga yung init. Parang kurisma na. Ayan guys, so i-end ko na po itong live itong video na to kasi abangan nyo po yung mga aming mga kaganapan dito kasi magluto kami tapos kakain kami dito
dito na lang kami nag-stop over. Punta po kasi kami doon sa Mount Capayas, tapos sa Little Batanes po. So abangan nyo po next video namin. Together with Marinong Humboy, tsaka si RG Bibs po. Ayan. Tingnan nyo. Grabe yung mga tanawin. So yan, iyan ko na po. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Keep safe always and God bless po. Thank you.